You know, welcome back to Kris TV. Wala tayong biyahe ngayong araw na to for obvious reason. MECQ. So, magkakaroon lang tayo ng product initial review. Yan, ito. Ito ay Surly Corner Bar Replica. Ayan, sa mga masaswerteng nakakuha. Nakuha ko to kay Sir Mon Barrera, no? And lalagay natin siya kasi nakita ko maganda siya eh. Mukhang komportable. So medyo hindi rin nga ako sigurado kung komportable siya. Kasi nung una, kasi parang feeling ko parang nakadrop ka na, parang masyado na kayo. So parang hindi naman. So makikita natin, no? I-install natin. Tapos magkakaroon lang tayo ng konting initial review kasi magkakaroon ka lang ng mas malalim na review kung na-long ride mo na eh. So doon talaga yung, diba, yung medyo paglaspag ka ng konti at nakuha mo yung comfort na hinahanap mo. Tara. Tine-test ride na nga natin, ano? Medyo yung pakiramdam ko is yumuko nga ako. Yung nakadrop nga siya. Yun yung initial na pakiramdam ko. Pero kagandahan kasi dito, yan, no? May option akong gumanyan. May option akong gumanyan. Yung iba nilalagyan ng bar tape dito. So siguro baka lagyan ko ng bar tape para medyo pagka gumamit ako nito, kasi magkakaroon ng feedback dito eh. So lalagyan nga natin ng bar tape para medyo lumambot naman, ano. Medyo butas lang dito sa hood. So siguro lalagyan natin ng ano yan, ng takip. Ayan, pwede rin ganyan. Daming option. Madaming option. Oo. Parang kagandahan lang is nakayuko ka, no? Parang pagka gusto mong rumekta eh. So parang feeling ko mas bagay nga to na naka rigid fork ka, para pagka hinataw mo, hataw na hataw talaga. Sa mga oras na to, ano, hindi ko pa rin alam kung for keeps to o ibebenta ko na lang din. Babalik ako doon sa handlebar ko na ano, na half moon.
Kasi kagandahan doon sa half moon na yun, hindi ako masyadong yuko, hindi katulad dito. Ayoko kasi ako dito eh. Pero pwede ka nga gumanito kasi ano. Hindi ko alam kung paano ba. Siguro itetest ko muna ng long ride to, no, para malaman ko talaga kung 4 keeps na to, kung permanente ko nang gagamitin tong Surly corner bar replica. Again, nakuha ko siya kay Kuya Mon Barrera. Lalagay ko dyan yung Facebook niya profile, para kung nagustuhan nyo itong ganitong klase ng handlebar, message nyo lang siya, sa kanya kayo makakakuha ng ganito. Ano daw to eh, 100% copy ng original na Surly corner bar. Ang sarap pagka ganito yun, parang pagka gusto mong humataw, ayun o, so hindi mo masyadong nasasalo yung hangin, parang ginagawa kanyang aerodynamic. Ayun na nga yung ating final thoughts dito sa Surly corner bar replica. Yung pakiramdam ko lang is nakayuko ako, no? Kasi ang gusto ko medyo relax yung likod eh. Kaya medyo hindi pa rin ako decided kung i-keep ko siya. Kasi syempre depende sa preference nating mga biker yan, ano. Kung ang nagustuhan ko sa kanya is pagka ganun nga nakayuko, pwede kang humataw eh, kasi naka-aerodynamic ka. Ang bad side about it is nakayuko, pero pwede ka namang mag-adjust, pwede mong humawak doon sa bandang taas. Siguro lalagyan ko na lang ng bar tape. So ewan ko, hanggang ngayon hindi pa rin ako decided kung keep ko siya. Siguro malalaman ko na lang yan kapag na-long ride ko siya. Mga more than 100 km. Ayan. So hindi ko muna ibebenta tong itong half moon handlebar, kasi baka bubalik din ako dito. Hindi pa ako sigurado talaga hanggang ngayon. So bahala na, magkakaalaman niya pag na-long ride ko, no? So dito na matatapos tong video na to. Thank you for watching. Please like and share, and let's support local tourism, and let's support all Pinay vloggers.